Good morning. Good morning. Halo po natin yung yellow sa buhangin. Oh, sige. Come on. Ayan po, good morning, good morning, good morning. Good afternoon, good evening. Goodbye. Bye! Ayan po. Mag-iingat ha! Mahal na mahal namin kayo! Ayan, at papunta na kami doon sa site kay Crystalline. Sama ko si Elias. Ayan po, at dito na kami sa bahay ni Crystalline. Mapunta ko na dito. Larang nito. Bakal. Radyo lang dyan. Kasi ulo ko yan. Ayos na oh. May kwarto na. Bintana. Pintuan. Pintuan palabas. Second floor. Terrace maliit. Simple lang. Lupit, kwarto. Bintana. Bilis ng pagkagawa. Tanggalin ko muna ito. Iayos ko na ito. Tol! Tol, amo. Sumama ka sa akin. Radyo lang dito. Ilang balo eh?
mga halo. Yo, good morning. Good morning. Halo po natin yung yelo sa buhangin. Oh, sige. Come on. Halo na. Bayad na. Ayaw daw nila kapan. Eh, kung gusto naman na namin, ayos na kami. Oo, nalaman nila naman. Oo, mapapapag na. Oo, yun. Papa. Oo, pera-pera na lang. Balde. Tama na yan. Wala lang yung isang
Walang kukurap. Adi ko yung malakbong. Nawari si Ton. Italin dyan. Italin dyan. Dahil ito nga pagalitan. Yan. Hindi mo intindi yung galit nila. Ang isipin mo yung galit natin. Sa dulo ka. Sige. Sana po. Op. Saglit. Baba ko. Angat mo yan. Pako po yan. Angat mo na. Para punta doon. Ano? Oo. Hello. Hello. Yan na, kaya na yan. Kaya na yan, dang-dang. Start now. Wala natin ito, nagagalit si Tilo. Kaya kay Tilo. Hindi mo alam Tilo, sunod-sunod to. Tinalo na namin lahat. Nagyan na. Eh, okay na yan. Isag mo dito sa kalate. Bumak ka sa kilo. Huwag mong bagsakin yung mga ano ha. Nasisira, wala na tayong... Binabagsak. Dahil pa tayong gagawin ng bahay. Magal! Bisan mo! Kanina! Dito nagpamadali yan. Mamadali ka. Oo. Ina! Magal! Hello! Ina! Pinabawian mo dito na. Dilo! Magal mo! Dilo! So! Wala lang! Ito! Ha? Sila na! Mamadali ka! Ah!
Ano? Saan nilo? Saan nilo? Oh! Wala na! Ano? Sa pinaklas, sa buharang. Ang asal lang duwag! Malakbang na ka ba? Dadalaw di ba? Ang siya di! Malakbang ano ko to? Yung kusina, dapat rin, no? Abisan. Ano no? Bumabait. Ang gawin siya na talaga. Okay na! Balde! Wala ka pala eh. Mayaman. No! Ano? Kanina. Alam mo, nahalo na namin lahat to. Papala na kami. Nilagyan ng marami. Sabi ko ng tama na. Hindi ko yung balde. Kaya naman nagbasa yung buwang eh. Sabi ko, Lo, tama na, Lo. Pag sinabing tama na, di ba? Oo. Tulad ka naman. Lalo na itong pinakalas, lugaw na lugaw to. Baso. Tama na, Lo. Umubos. Lo! Lo, paglas ka na ba? Kaya daw! Wala yung yan! Bala mo na kayo. Bala mo na kayo dyan. Nainiwanan mo na naman yung barracks natin, baka mapasok doon. Ikaw yung naka-duty, ako kagabi. Wala! Yung mga tao doon, tulog! Doon ako sa sementeryo, naka-duty! Malupit, walang takas yan. Ano Lo? Bangon ka na ba? Yung GoPro, Tol, GoPro mo. Hindi mo padala sa akin. GoPro mo. Kumain nila ka. Sa sunod na buwan. Yung kay Peno libagan na. Pero line. Sa sunod na buwan pa. Oh. Ano yun mo? Di ba? Kisa, basag yun? Bayad-bayad yun. Eh, pa-inquire ka muna sa bayaw ko. Picturean natin yung mo. GoPro. Para malaman natin yung singil. Kalimutan ko nga.
dapat pala sinabihan ko siya na ano. Pero sige pa, lagay mo na. Para din yan nilagay. Eh pag sinabihan mo yan, Kilo, tama na. Sige pa siya. Matawa-tawa ka pang buisit ka. Tawa ka pa dyan sa taas. Magkasarita, hindi ko maintindihan. Oo. May ginagawa tol, bakit tol? Lagay ng simento. Gumagawa siya. Sa'yo daw to eh. Pero tinawag ko pang ulugan to. Sana marun. Nakakaling to. Ano, patawa-tawa ka tilo. Ako na ang mata. Wala ka ng mata. Hiningin na ni Karot yung isang mata mo kanina. May naman yung isang mong mata. Kaya kasi nakapakunin naman yung isa. Kukunin kayo kasi yung isang mata. Di ba lang na siya mo nakikita? Sunod yan, hingin sa isang paa. Dala yung ganita. Ate tayo. Tayo bawal tayo. Napiliya bawal. No! Ano? Dino. Bakit ka tulong? Yan, paborito mo. Tawag pangalan niya. Dapat sekali kawan. Ano mo daw? Ikaw magagalan. Hindi ka na bumalik. Yan, sabi ka na. Basta mo yung mga bata ka rin. Talaga tol. Ayan, snack time. Kaya snack na eh. Ano pangalan nito? Pinapay. Banana cake. Di ibig sabihin, ano to? Saging. Saging. Ano? Ano? Banana cake, ibig sabihin, saging to. Kapot, mamalaging kapotan. Lusaw. Lo, tama na lo. Inubos pa yung isang balde. Dapat sinabi mo, isang palo. Yo. Para tumigil.
Nakalimutan ko, dapat sinabahan ko. Sige, Lo, lagay mo na, Lo. Para hindi nalalagay. Ayan, ubusin lang namin tong ano, halo. Tapos maya maya punta na kami dun sa barracks. Amoy. Ano, taas na. Mataas na yung bahay. Nabubuo na ang kwarto sa taas. Yan. At yan po, hanggang dito na lang ang vlog na to. Siyempre maraming salamat. At kahapon dun tayo, yung posisyon natin ay nagluto tayo sa kakain para sa team. Ngayon naman, sumama tayo dito sa kanila. At si Ate Mayang yung nagluto doon. Yan. Ayan po. Maraming salamat sa mga viewers, mga sponsor. Shoutout po sa inyong lahat mga sponsor. Ayan, ingat po kayo. Ingat po kayo sa work nyo. Ayan, lagas! Bye-bye! Bye!